Hello guys, bibili ako ngayon ng cake ni Jetsuko, yung bata sa Cartimar, kasi birthday niya daw ngayon. Wala kasi kami yung parkingan, bibili ako sa Goldilocks ng cake niya. Abangan niyo mamaya. Hello mga kabicolano, bibili ako ng cake para dun sa bata kasi birthday niya ngayon, si Jetsuko, yung nagtitinda ng banana cake sa Cartimar, kasi sobrang sipag niya. Pupunta na ako ngayon, abangan niyo ako mamaya. Bye. Nandito na tayo ngayon sa Goldilocks. Bibili tayo ng cake para dun sa bata, eh Jetsuko. Pinapakabait niya. Pasok tayo. Bibili tayo ng cake dito sa Goldilocks kasi birthday niya ngayon. Bibili tayo ng cake. Yan, maganda. Bigay natin sa bata. Birthday niya kasi ngayon, kaya iso-surprise natin siya. Hi guys! Nandito na tayo ngayon. Nakita ko agad yung bata. Dito siya ngayon. Ayun na. Kasama na namin. Happy birthday ha! Kasama na namin siya ngayon. Kami sa bahay mo. Tara! Ito guys, maglalakad It Bearson po, sa tabi po ng Meralco. Ay, sure, layo pre! Ngayon yun? Si Jaime. Wala bang maparkingan doon? Wala, sa labas lang yun pre. Oo. Sige. Mag-tricycle kayo pre. Tricycle na tayo. Ayun ba sa tricycle? Sige, lakarin na lang natin. Tara! Okay na po yan. Oo, sige. Okay, good. Painan na tayo niya. Bye-bye. Mga kabicolano, ito yung birthday niya na napakasipag na bata na nagtitinda ng barbecue. Roll po. Ayun, birthday niya ngayon, kaya sinurprise ko siya. May mga regalo ako sa kanya. Jetsuko, nagpagupit ka? Sino nagupit sa'yo? Nagpagupit po ako. Kasi po, kami dun sa gulita, nagupit po ako ni mama. Oo. Sabi ko yung naipon ko. Saka ko yan, may sorpresa din kami sa'yo. Doon po, kayong dalawa kakain. Ano? Alam ni Papa mo na pupunta ako? Opo. Oo. Nakita nga po, nag-chat po kayo. Oo. Nag-deliver pa kasi ako. Kaya ano. Naintindihan din daw namin kayo. Ako po nga yung nag-chat sa inyo. Oo. Opo. Ayan po yung boss ko. Siya yung pag-abit namin ngayon kasi ako yung cameraman niya ngayon. Ayan mga kabicolano. Napakabait na bata rin. Kaya, yung mga mabait, pagpapalain yan. Kaya kahit medyo mahirap, malayo, puntahan natin para makita natin yung kalagayan nila. Kaya, dito po tayo sa harapan. Sige, dito tayo shortcut. Opo. Nilakad lang namin ng boss ko no? Siya pa buong nagbitbit, no? Dami niya, no? Mga 30 minutes daw ang lakad namin. Sabi nga pala ni mama kuya, ano daw, maraming tulong na daw po sa amin. Nabinigyan niya daw po. Walang problema. Minsan kaya dito kami sumasarkan, kaya ako malayo. Oo. Ano mga kabicolano? Medyo malayo yung mga nilalakaran dito ni Jetsuko eh. Nilalakad lang. Kaya ano pa? 3 minutes pala. Jetsuko, Layo. nung nagtitinda ka, nilalakad mo lang doon pag ganon. Opo. Oo. Hindi ko po kami papunta doon. Oo. May makikita po kayo dito ang koridoro. Oo. Kung saan po nakaturo. Oo. Tapos ano po, pagpunta po doon nyo,
okay na po. Oo. Kasi yun na lang po. Tapos may makikita kayo dito pong squatter po. Tawirin niyo po yun. Tapos nagit po dito na green. Kasi okay na po yun. Araw-araw yun ang ginagawa mo. Opo. Nang- Minsan po, nasakay po ako ng jeep na walang bayad po. Suko, Ah! Sana po. tara. Bakit po kayo? Birthday kasi nitong anak mo eh. Dito ka kuya. Ay, okay lang po. Sana sa bahay namin maliit lang Hindi, okay lang po. Sanay kami sa... Sanay kami sa hirap. Siya po yung nagbalag sa akin pa. Binigyan niya pa nga po tayo ko. sa bahay ni... Oo. Anong pangalan mo, kuya? Jeffrey Barangan po. Elvin. Elvin, Oo, ay... Mapanood nga namin yung ano mo. Nakita ko kasi siya sa Cartimar. Eh, nagtitinda siya ng mga ano. Ikaw muna kayo. Sige na. Ikaw po yung nanay. Opo. Oo, napakabait ng anak mo. Napakasipag. Bira yung mga ganyan na ano. Kaya natutuwa ako sa kanya eh. Kaya sabi ko nung sinabi niya na Ikaw muna kayo kuya. malapit na yung birthday ko, sabi ko pupuntahan kita sa inyo. Kako eh napakasipag niya. Dito nga, dito ako nakatira. Doon ang bahay ninyo. Opo. Okay, oo. Eh, napakabuti mong bata para sa mga magulang tulad ni Kuya. Kaya salamat sa oras niyo po ha. Wala pong problema. Kasi Importante. po nakapagtrabaho dahil dito yan. Ay, nagkaroon ka po ng ano? Ay, oo, ano. Tama nga yung sinasabi ni Yan yung tama yung Jitsuko. sinasabi ni Jitsuko, kinikwento niya. Nung nandun kami sa Cartimar, may bone Hindi, tumor. hindi nga nagkakamali si Jitsuko. Kawawa naman si Hindi siya pwedeng iapak kasi bumibigay pa siya. Oo, Ayan ano, po siya ano. guys, yung sakit ng papa niya. Sakit. Eh, gato paano? Paa, Halos araw-araw. tuhod pala. Gabi na umiyak ako sa sobrang sakit. Sakit ba no? Anong gamot na binigay sa'yo? Wala pa po. Hello? Iniinom ko muna yung mga food supplement pa ngayon. Ikaw yung mama niya? Ayan. Opo. XN. Oo. Tabi si nanay. Oo, tabi yan dito. Okay lang ako. Hindi, okay lang ako dito. Sige na kuya. Sige lang. Sige lang kuya. Ay, nanay, bali, bilib ako sa anak mo. Kasi, napakasipag niya, taka, siya, yung hindi siya mahiyain. Kaya, yung mga gwardiya doon sa Cartimar, tuwang-tuwa sa kanya. Kaya nung sabi ko na, pag nandun na ako, hinahanap niya ako. Sabi niya, andyan na yung anak mo. Sabi nila sa akin dun sa mga gwardiya eh. Nahanap ka na. Mga pala tatay. Oo, andyan na yung anak mo. Sabi ko, asan ba? Andyan, umiikot lang. Bebenta pa yun. Eh, pag dumating siya, doon, magkita na kami, pinapakain ko siya. Ako, kain muna tayo. Ngayon, pagkatapos noon, bibigyan ko siya ng pera, kahit maliit lang na pera, bibigyan ko siya. Eh, nakikita ko kasi sa kanya, masipag siya talaga. Tsaka, hindi siya yung tulad ng, kung naman tayo banggit ng ibang bata, hindi siya talaga, kakaiba siya. Kaya sabi ko sa kanya, mas maganda, mag-aral lang mabuti. Tulungan mo ang papa mo kasi may sakit. Tulungan mo ang papa mo. Oo. Nandito naman kami, tutulungan ka namin. Tutulungan ka Kahit ni kung Bicolano anong Elvin. makakaya ko lang ha. Kasi lang po siyempre, hindi naman tayo mayaman. Isa lang akong Salamat kuya ha. wala pong Nag-deliver problema. pa kasi kami kanina. Kanina, alam mo, alas 10 na lang pupunta rito. Ngayon, sabi ko, kung pupunta tayo doon, tapos bigla naman kami uuwi, mas maganda, tapusin muna namin yung Ito, binilihan kita nito. Ito anak ko. Regalo ko sa'yo. Dapat complete family. Oo. Para mas happy. Salamat kuya sa Pasensya na regalo nito. niyo, ha. Salamat po. Pang ano mo yan, yung lagay mo ng pera. Yan. Sinsa ka na yan, wala akong chinelas. Katulad niya ng kulay. Oh. Oh. Ang dami regalo sa inyo kay Elvin ha. Salamat po kuya. Po. Salamat po. Chinelas. Sakto ba? Yan. Yan lang nakayanan ko. Sabi ko nga kuya sa sarili ko, buti ko po nagkaroon Yun, ka ng ganong mga sakto. kaibigan. Sakto. Sakto po kuya. Ay, oo, yan. Nanood namin yung mga vlog mo. Kuya, tapos Subscribe na rin namin. Ano, i-blow mo yung cake mo? Blow mo na, blow na. Buksan natin. Buksan na natin yun para galing to kay may ano kaya? May, ayan. Yan, guntingin mo na lang. Ayan. Puro na, kunin mo yung puro doon. Minsan na kayo sa bahay namin. Hindi. Nakikita. Wala pong problema.
Hindi po nadadala yan sa malaking bahay. Nasa likod, Yan. yung candle. Ito po. Yan, yung candle niya. Happy, happy, happy birthday! Sa'yo ang Inumin, kami ng punutan. Happy, happy birthday! Sana'y malasing mo kami. Happy birthday, Soko! Birthday na. Napakabait ang bata. Bilib ang talaga ako Dalawa sa lang bata kayo na yan. magkapatid. Opo. Ano pag napanood ng iba yan, ibang mga sana may mga panood sa atin ng mga sikat na mga vlogger at matulungan kami ni na kuya. Yung ano niya, yung matulungan si kuya na mabigyan siya ng gamot at maipagamot natin siya. Usap po namin. Wish ka muna bago ihip ha. Opo. Ayun, si Kuya pa nagsilbi ha. Salamat po, kuya. Sa picture kayo ni Kuya. Panorin natin yung vlog. Kuya, tapos, pagtapos ko po mag-wish, kuya, ano tayo ng vlog mo, kuya? Sige. Mainit. Yeah, Kakanta mo ulit tayo. Uli. Ha? Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish ka muna. Wish ka muna. Ang wish ko, sana gumaling na tatay ko. Ayun. Yay! Tapos meron pa ako sa iyo isang regalo. Ito, ibibigay mo na lang sa papa mo, ha? Tatago mo. Ha? Ayan. Daming abala ni Kuya. Thank you. Tapos sana, lalagay mo doon sa ano yan. Oo. Alam mo, napakabait talaga ng anak mo. Kumain kayo, Kuya. Sige, kakakain lang namin. Kakakain lang namin. Gusto niyo to, kuya? Sige, kakain kami. Para sa'yo, siyempre. Kuya, kuya, Kaya sabi ko, natutuwa ako sa kanya talaga eh. Eh, kalahin mo, ikaw pa naman, sa murang edad niya eh, nagtitinda siya ng ganyan, hindi siya nahihiya. Kaya natutuwa to sa batang to. Kaya mahal na mahal ko rin yan eh. Kaya sana marami pang katulad din niya na gayahin siya, di ba? Kasi katulad niyan, hindi na talaga siya makalakad, Kuya. Yun nga. Mag-aanim na buwan na talagang hindi Grabe, nakapagtrabaho. ano? Ngayon, anong kinabubuhay niyo ngayon? Yung pagtitinda lang nila ng tinapay, ako yung gumagawa, sila yung naglalako, dalawa. Yung dalawa. Oh. Anong pangalan mo? Joshua po. Joshua. Joshua, ikaw yung panganay. Opo. Tulungan mo yung papa mo ha. Kasi pag kasi kawawa ng papa mo eh. Hindi na siya makapagtrabaho. Tapos dapat tulungan na lang kayo. Kaya pakabuti mo rin Joshua eh. kuya, kuya, ganun nga po ginagawa namin, magtutulungan nga po agad kami. Tutulungan na lang. Tama. Ngayon yan, bigas. Kunin mo yung bigas. Saan yung bigas, be? Dito mo sa loob. Meron dyan bigas. Meron kayong ng bigas. Ito. Yan po yung bigas, binigay ni Kuya Elvin. Yan, mga Bicolano. Bigay natin kay Itso. Salamat. Salamat po. Choco, yan. Pagbutihin mo yung pagtitinda mo. Sana mag-aaral ka pa mang mabuti. Tapos huwag mong kakalimutan na magdasal. Tapos araw-araw ka magdasal. Pagdasal mo yung papa mo. Sana gumaling din siya at makapagtrabaho siya. At saka si mama mo, huwag mong pababayaan. Tsaka kung ano man yung sinasabi ng papa mo, kung nagkamali ka, tanggapin mo na. Sasagot sa papa niyo ha. Huwag sasagot. Sa mama niya ha. Kailangan mabuting anak. Dapat yung talagang na huwag kayo mag-isip ng masama. Masama. Kayo magagalit sa magulang. Yun yung The best. talagang Kaya bilib ako kay papa mo kasi napakabuti, napakagwapong bata. Happy birthday sa'yo ha. Opo. Maraming salamat sa'yo. Pagbutihin mo lagi yung Happy birthday. mo. Pare ko, yung appear natin. Ayun. Kuya, anong masasabi mo sa anak mo? Wala pa akong masasabi niyan. Sabi ko nga nak,
pagdasal nyo lang ako na gumaling ako. Mm. Alam kong marami na akong atraso sa inyo eh. Mm. Gusto ko nang bumawi. Yung lagi kong iniling gabi-gabi Mm. sa Panginoon na gumaling ako. Kasi kuya, para sa akin masakit din para sa akin na naghahanap buhay siya na dapat hindi niya dapat na gagawin. Mm. Parang siya po yung magiging padre di pamilya sa amin. Para sila yung naging padre di pamilya, dapat ako po yung gumagawa nun. Mm. Minsan umiiyak ako pag maalis sila. Mm. Kaso sabi ko, makapagsubok lang ni Lord yan. Darating din ang panahon Totoo yan. Oo. umiyak talaga ako sa kanila kasi minsan, 2 biyahe po yan siya. Umalis ng 8 dito, uuwi po siya ng 1. And then pagdating po ng 2:30, babiyahe uli siya. Magtitinda uli siya. Naubos yung una, naubos din yung pangalawa. Minsan may mga tira, yung kinakain na lang po namin. Mm. Kasi hindi na po siya pwedeng ibenta ng sa susunod eh. Mm. Tama yan. Kaya laking pasasalamat ko nagkaroon ako ng mga ganitong anak. Praise the Lord talaga. Sipag niya, bata pa lang, nagtitinda na. Sobra. Si nanay naman, ano naman nanay ang masasabi mo sa mga anak mo? Kanila naman, sabi ko pinapaliwanag ko sa kanila na ngayon unawain nila ama nila at hindi nakakalakad. At saka hindi ko naman magagawa mag-isa na ako lang. Kasi inisip ko rin kung magtrabaho ako, paano din naman sila yung mga malingke, maulam nila. Tama. Kung magtatrabaho ako, inisip ko rin yung sahod ko, kinsinas katapusan. Wala din kaming pera papasok araw-araw, pang araw-araw namin ng pagkain, panggastos. So, mas naisipan ko na lang magtinda kung saan nakakasama ko sila. Tapos, namumonitor ko yun kasi nag-aaral din doon sa Juchuco, modular nga lang. Modular ang pinipili. Yun nga lang, naglalako muna siya kasi sabi ko sa kanila, kailangan niyo akong tulungan, 3 tayo. Kasi, kumbaga, kung hindi kayo tutulong sa akin, wala tayong kakainin, wala tayong kinikita, wala din tayong pera, lahat tayo maapektuhan. Kayo po nagluluto. Ako yung naggagawa ng tinapay, ako yung nagluluto. Anong Sila oras yung po kayo? maglalako. Anong oras po kayo nag-uumpisa magluto? Alas 6 ng umaga. Pero dati-rati, gumigising na kami ng alas 12 ng midnight pa lang, alas 12. Minsan nagpupwesto na yan sa baba. Alas 5 Sila pa lang. naglalako, ako Sila sa baba. naglalako. Sila yan sa Kahit baba. nakaupo lang ako Yan sa doon. may yan sila nagpupwesto sa ibaba. Kailangan ko gumising ng maaga. Kasi sabi ko, lahat ng gastos namin dito sa bahay, sa bigas, sa ulam, sa lahat ng mga pangailangan namin, dyan lang sa Yan pagtitinda ang namin nakukuha mo. kinukuha. Buti may naisip nyo yung gano'n na naisip Oo nyo nga yung eh, gano'n na kasi- diskarte. Kasi sabi ko sa hirap na yun kasi ngayon nga hindi naman kapag basta-basta makapag-apply din ng trabaho na kung hindi ka vaccinated, Totoo hindi ka yan. fully vaccinated. Ang dami na kasi parang dagdag na requirements yung pagpa-swab Dami test. requirements. Dami na requirements, mas nadadagdagan compare sa noon na wala pang pandemic. Mas lalong humigpit ngayon. Kaya nga, yun nga kaya nga kami naparito, ko si Jitsuko na puntahan. Dahil ayaw ko kasi magsinungaling na sabihin ko sa kanya, sabi niya sa akin kasi, punta ka doon kuya, hinahanap ka ng papa ko. Oo, sige, gusto ka daw niya makilala. Sabi ko, sige, kailan ba yung birthday mo? Sabi niya, sa mula ngayon, pang-4 pang araw. Sabi niya ganun. Sabi ni Mrs., 4 na araw. sabi ng asawa ko, bilangin mo, ay baka kanya Martes yan. Martes or Lunes. Sabi ko, sige, puntahan ko. Kahit busy ako. Galing pa ako ng Caloocan. Sabi ko, mamaya, talagang binilisan ko. Talagang gusto ko rin talaga na makarating dito sa inyo para makita ko rin yung kalagayan ng papa mo. Araw-araw ka nga niyang kinikwento sa akin, kuya. Araw-araw ka na. Nakapakabuting bata. Kaya sabi ko sa kanya, paggabi rin, pagdadasal ko rin siya, kayong pamilya niya. Para at least, kahit sa medyo mahirap ang buhay natin, lagi lang tayong positive. Wait lang po, kuya. Positive lang tayo lagi. Kaya Marami na ako. huwag tayo mawala ng pag-asa. Kay kuya, sa'yo, kuya, ang ko sa'yo, hayaan mo pag gagawa din kami ng pamamaraan para kahit pa paano matulungan ka. May bone tumor na siya, kuya. Sabi ng orthopedic doctor, may bone tumor siya. Oh, yun Tapos, nga daw ni-request ng MRI. Tapos, kailangan pa namin mag-appointment ulit dyan sa Pasay Gen, sa orthopedic, para, kasi lumabas na yung yung MRI na result niya sa video. Kailangan makita lang ng doktor yung kung ano ang talagang resulta. Kasi yung purpose ng MRI niya is malaman kung cancerous ba or hindi. Tama. Yun yung gustong malaman namin. Kailangan pa namin ulit mag-appointment. Kasi hindi pa namin
Na, mula nung resulta, kahapon ko pa nakuha yung resulta niya ng MRI. Yan, tabi ka sa kanya. Sa doktor para mabasa ng Mm, doktor. mm, mm. Yan. Kasi para maagapan. Kasi baka kailangan daw i-biopsy. Oo. Operahan. Kasi Medyo, may damage siya doon. medyo mahirap talaga yung kalagayan ni Kuya. I-ano mo nga, ipakita mo nga Kuya ng ano. I-ano mo, ito, walain mo yan, no? Namamaga yung Oo. tuhod niya. Mahirap siya ituwid eh. Mm. Masakit. Sa pagtulog, siya, hassle talaga sa akin. Talagang- Nakakatulog na siya guys. sa gabi. 2 Ang laki oras po. lang tulog niya. Pinakamatagal Grabe, na ano? yung 2 Parang oras. tulog manok na lang ako minsan. Masyadong Grabe, makirot. ano. Kasi kunting Bumu- kilos mo, Pumukol na parang siya, ano no? siya yung, meron siyang ano, parang Ang payat na niya, hindi ka tulad. Mm. bigla siyang pumipitik na ugat. Sobrang Mm. sakit. Minsan sumisigaw ako. Oo, si Kuya. Sabi ko, Wala ba tayong kung ano dyan, malapitan ng, sa city ng ano? Pag ano? Nagpa-MRI kami, 12,000 kasi yung binabayad kasi wala kaming pera kaya lumapit kami kay Mayor Calixto. Oo. Dito sa Pasay. Nabigyan naman kayo ng Nabigyan ano? kami ng referral slip. Kung tutusin, nag-MRI kami, wala kaming binayad. Kasi lumapit kami sa city. Tama. Yun talagang mas maganda rin eh. Mm. Siyempre, ako rin, gusto ko rin tumulong kay Kuya. Kung ano lang din yung ano ko, ipapaabot mo na lang uli. Kay Salamat, Jitso ko. Kuya. Salamat Kuya sa tulong mo Kuya. Wala pong problema. Yun naman talaga yung hangarin ko rin sa buhay ko na kahit maliit lang na bagay, makatulong ako sa kapwa. Yun lang naman sa akin eh, yung ano ko. Oo. Hayaan mo Kuya, magdasal lang tayo. Lahat ng bagay, lahat ng mga paghihirap, malalampasan din natin yan. Wala naman siyang ibang iniinom na gamot ngayon. Kasi nakatatlong doktor na siya Kuya eh. Mm. Tatlong doktor, saka iinom ng gamot niya, parang napapansin namin, hindi naman gumagaling. Mas nagiging worse kasi unang findings, gout, arthritis, hanggang sa naging pumunta kami, ni-refer na namin sa mismo orthopedic, nakita na bone tumor daw, Mm. bone tumor. Ngayon, in-stop ko lahat ng gamot niya sa Mm. yung sa mga nauna niyang doktor. Mm. Saka pa naman siya maresitahan ng panibagong gamot kapag nakita na yung resulta ng MRI niya talaga nababasa talaga kung cancerous ba or hindi para malaman. Pero wala pang findings na kung cancer na ano. Wala pa. Kung sa MRI pa kung malaman kung cancerous ba o hindi. Sana huwag naman pupunta sa Oo, sana ganun. nga po. Tas, sana nga magdesisyon na lang ang doktor na hindi maoperahan kasi pag mag-undergo ng operation or ng biopsy, wala Wala naman po talaga kaming kaming pambayad Kaya o sapat yun na nga eh. pera. Kasi sa ngayon talaga yung hanap buhay namin, yung pagtitinda lang ng tinapay, paglalako lang ng tinapay ng dalawa na kung anak. Yun lang talagang kinabubuhay namin. Yun talaga. Wala naman kaming pamilya na asahan na magbigay ng suporta kasi patay na yung nanay niya. Kaya tsaga na naman muna tayo. May darating tayong blessing yan. Ang Panginoon hindi yan Yan ano. natutulog po. Yun. Very good. na sa amin to. Kahit ito lang yan. Kayo po. Yay! Kayo. Ano nga ang pamilya niya? Ang pamilya niya? Wala. Baranggan po. Baranggan. Baranggan. Mga kabicolano, Baranggan family, napakabuti. Kaya parang napapaiyak din ako. Siyempre, kahit simpleng buhay lang nila, pero bilib na bilib ako sa mga pag-uugali nila, mabuting tao, at saka kahit yung mahirap sila, Ganito rin bahay namin sa Bicol. ganito rin. Oo. Yung ano, mahirap lang din kami. Ako kasi, nagkaroon naman ako ng bahay. Pero, din ako, sinuwerte lang din talaga. Kahit may dumating sa akin ng mga problema, na Ilang sa problema ko, hindi ko na lang inaano. Gusto ko maging masaya na lang. Gusto ko lang, kahit maliit lang, makatulong lang ako. Kasi natutuwa ang tao pag nabigyan mo kahit konti lang. Kahit maliit na yan, bigay mo, natutuwa sila. Gusto ko yung vlog mo yung binibigay ka ng bigas sa Kartimal. Opo. Sa jeep, natatawa ako. Pogi ka ba? Pogi ka ba? Kuya, sabi ko nga, pogi ka ba? Mabait ka ba? Hindi ko nabigyan kasi umalis eh. Doon yan sa may sa may stoplight. Birthday mo ba ngayon? Nasa gym. Sabi ko sa Karting Mario, nasa may 7-Eleven malapit. 7-Eleven, hindi ba kuya? Kung saan may bandang motor trade? Oo. Parang may mga motor din nagbebenta kuya. Doon mismo. Panood Sa may kasi namin yung 7-Eleven. mga vlog mo. Salamat po.
Pati Ayun. sa mga kakilala niyo sa Gano'n na lang, kuya. Nagpapasalamat din ako. Kahit pa paano karating ako sa inyo. Kaya, sa masasabi ko lang, pangalan mo uli? Joshua po. Joshua, magbubutbag, kung pabayaan papa mo, ha. Opo. Tsaka si Jitsuko, happy birthday sa'yo, ha. Okay po. Nanay, salamat po. Ate Jody, salamat po sa inyo. Jeffrey po, Jeff. Salamat po, Kuya Jeff. Thank you po. Jeff. Kaya Ayun. kumain muna kayo ba? Oo. Mark. Ayun, Anong mga pangalan Kabicolano, mo, kakain muna kami. Siya si Mark. Oo. Yung pamangking ko to, siya yung Cameraman niya taga-camera. palagi. Oo. Ayun, mga Kabicolano, magtapos na kami. Masaya kami. At kahit pa paano nakarating kami dito sa bahay ni na Kuya Jeff at saka Nanay Judith. Judith. Yun. Maraming salamat. Happy birthday! Maraming salamat po. Jitsuko! Like nyo, share nyo, subscribe din. Inumin sa'yo ang Like, subscribe. Like and share, subscribe. Happy birthday! Sana'y Ayun, maraming salamat. Pa-like and share, Ayun. subscribe na lang po. Bye-bye. Bye-bye.